So guys, mauni ang pasabot na ang computer di na dyan maasahan. Manok na nangingitlog. Chicken eggs. We're just crazy. Oh my goodness. Ay sa panganday ka. Oh my goodness. Nangandoy lang gani kong gingnan ako. Nabuha ko. What's up guys? Hello mga palangga. Welcome sa laing edisyon sa itong ang pangutana portion. O sa dili pa, bago pa lang ka sa kong channel, ay kalimong sa pag-like, share, o subscribe para pampag-goodbye. So, abanti na. Power on sa ang pangutana portion. Kanang kuan, kanang ikaw nagka. Ano mo kinangutang na sa imo? Yan. Tubagan na guni palihog. Kung, Basta naman. basahan ng kung, Kung ang English ng manok ay chicken at ang itlog ay egg. Kaya na naman ang English ng manok na nangingitlog. Chicken laying egg. Yes, ha? Chicken laying egg. Ilan tara? Kung itlog, egg ba yan? Na nangingitlog na manok, hindi ay gito na diba? Chicken egg. Kung sa English sa manok. Chicken. Sa babae nga manok. Hen? Hen man siguro? Hen daw. Oo, niya. Sa laki nga manok. Roaster. Oo, niya. English sa manok ka ng itlog. What? Manok na mangitlog. Ng itlog. Kung sa English sa manok ng itlog. Chicken breeder. People. Chika? Ambot. Ang manok, chicken. Manok, Ang chicken. itlog, Egg. niya. Ang itlog. Ang itlog. Ng itlog. Ng itlog. Okay, wow. Chicken. Ano? Chicken egg. Sa kabayo nga may itlog. First egg. Kung ang kabayo na itlog sa English. Horse egg. Kung ang tao may itlog. Gikapon. Higop ka ng itlog. Holding egg. Dakog itlog. Buyon. Kung ang English ng manok ay chicken at ang itlog ay egg, ano naman ang English ng manok na nangingitlog? Hen laying... sakto ba? Sakto di. Hen laying... Sa English sa manok na ba eh? Hen. Sa laki. Rooster. Kung nang itlog, Hen laying egg. sorry, sa English ay sa itlog nga, manok na rin nga itlog day. Da, panguta na. Ano ka ni? Murag hen laying egg. Henley egg. parehas nga siya. Di ba? Sakto na. Ha! Ha! So guys, mauni ang pasabot na ang computer di na dyan maasahan. Manok na nangingitlog. Chicken eggs. Sakto na. Sakto, di ba? Sakto kay ang Google ko nagkuhan. Oh wow, tas Manok na nangingitlog. chicken eggs. Alright guys, medyo bahit mo kayo may gabi nagmumata translation. Mag-consult me sa Google Translator. Among gabiton. Among i-check kung ano sa mga manok ka nangitlog. Sige, search daw. Manok na nangingitlog. Manok na nangingitlog.
itlog. Chicken laying egg. Ganihan, chicken egg! Manok na nangingitlog, chicken laying egg. Oh, tama lagi. Ako maglapo to amo. Pero anong Kani. pangandoy daw? Pangandoy. Wish, wow. Pangandoy ka. Pangandoy ka. Lang. Ay, lang. Pangandoy ka lang. You're just crazy. Oh my goodness. Ay, sa pangandoy ka. Oh my goodness. Nangandoy lang gani kong gingnan ako. Nabuha ko. Padahal tabi. Saan mo na po siyan? Let's go. Kung ang English ng manok ay chicken at ang itlog ay egg, ano naman ang English ng manok na nangingitlog? Ang good. Patabang. In English sa... English sa manok ka ng itlog. O sa English sa manok ng itlog. Hmm? Ha? Kamu ging. Sige na. Ha? Chicken sa to? Chicken inasal? Alright guys, thank you so much for watching. O kanto na po siguro sa inyo ngayon. O kanto na po sa sunod edisyon. O sa dili pa ko mo bye-bye, shout out sa sana ko ng nakalista rin. Una, shout out kay Richard Danghel o kang Miss Rina May Birian Cabardo. Happy 3 months sa inyong duha o bunta. Magkuya pa na. Please subscribe sa channel ni Richard Danghel. Please support. O shout out kang Lovejoy Apunte. I-shout out natin kayo yawa na yung bagay. O shout out kay Palangka Malong Fuentes. O shout out sab kang Abay Winnie Damayo. Shout out. Bye Aperes. Shout out kang Kyla. Mo nga ako ang nagpo-post akong camera karon. O din hilang ko to, daghang salamat sa pagtanaw, sa pagsalig, o hanto na po sa relasyon sa ang pangutarap portion. Abang di po ron, Alex signing off. Let's go! You're watching Alex Delata. Like, share, and subscribe. Arigato, arigato. Peace out.